For 100 lang yung mga pakwan nila dito. Pumasok nga pala kami sa Barangay Aloleng at ito ang bumungad sa aming view. Video at picture muna kami dahil dito pa lang napaka-solid na ng view. At nakarating na kami dito sa camping spot namin. Grabe, napakaganda, solid ng view. Ang gaganda rin ng mga rock formation dito, guys. Nagsimula na nga kaming mag-setup dahil medyo dumidilim na. Una naming inilatag ang ground sheet at sunod naming tinayo ang tent. Sunod naman naming itinayo aming bagong tarp na galing Altitude Water PH. Ang total height nito ay 3 by 3 meters at ang waterproof na rin po ito. Pinuna namin inilagay yung mga pole. Bagong pole lang din po ito galing sa Nature Height. Lapad po yan na 2.5 cm. May taas ng kabuuan na 2.4 meters. Dalawang piraso na po yan for only 1,000. At sa Shopee lang din po yan nabili. One eternity later. Wow! Naglagay na nga rin ako ng mga ilaw dyan para maliwanag mamayang gabi. Nagsaing na rin pala kami ng kanin gamit ang bago naming wood stove. Masabi kong mas magandang gamitin itong wood stove kesa yung gumamit ka pa ng butane. Kasi bukod sa mas mahal yung butane, hassle pa na dalhin kasi isa kulang sa isang araw na pagkakamping. Kailangan 2 or 3 ang dala. Saka masasabi kong mas magandang gumamit ng wood stove kasi parang mas authentic yung experience ng pagkakamping kasi kailangan mo pang maghanap ng igagatong mo, panggatong, mga kahoy. Hindi ko naman sinasabing pangit ang gumamit ng butane. Pero para sa akin, kung gusto nyong mas ma-experience nyo yung tunay na pagkakamping, wood stove ang gamitin nyo. Pero kung mas gusto nyo yung mas convenient, butane ang gamitin ninyo. At nung paluto na yung kanin namin, nagpicture-picture muna kami bago yung sunset. May nakita nga kaming seashell dito na gumaga pero pinakawalan din namin kalaunan. Nag-ihaw na rin kami ng mga uulamin namin, liempo, tilapia at saka pusit. Ito lang ang ilan sa mga kuha naming picture kasi medyo makulimlim nung gabing yan kasi walang buwan. Tsaka tanging mga ilaw namin ng liwanag dyan. Walang mga ibang ilaw dyan. Pagkatapos kumain, uminom din kami ng tig 2 bote ng beer ni John Lloyd. Pagkatapos nagkwentuhan muna kami at nung nakaramdam na nga kami ng antok nagsitulong na kami. Kinaumagahan nga ay itong bumungad sa amin. Low tide na yung dagat at medyo umaambon naman. Kaya nag-decide kami na magligpit para makauwi na rin mamaya. May nakita nga kami nagtitinda na matanda kaya tinawag namin. Kala namin isda ang tinda niya pero ito palang tinda niya. Ang tawag dito ay pero itong isa hindi ko na alam kung anong tawag dito. Nakalimutan ko na. Pwede daw itong idaing. Sarap tas isahog sa mga gulay. Sabi ni Bing Garcia. Bumili kami sa kanya isang daan. Guys, pag may nakita kayo nagtitinda na ganito, bili lang kayo. Kasi para makatulong na rin kayo sa kanila. Shoutout nga pala kay Ante Bing Garcia sa beach ng Agno, Pangasinan. Pag bumili kayo sa kanya kahit 50, masaya na sila. Kasi hindi naman sila nagtitinda para yumaman. Nagtitinda sila para may pambili sila ng bigas, ganun, kung ano yung kailangan nila. Yung mga sangkap na pangsahog na hindi namin nagamit kagabi, binigay na namin sa kanya. Sibuyas, bawang, luya. Ay, isang buong pakwan binigay ko na rin sa kanya kasi kawawa naman si Ante.
At ito nga yung view sa spot na pinagcampingan namin. Medyo malayo na yung tubig dito sa Pampang kasi low tide ngayon. At syempre, picture muna bago umuwi. At ito yung full view ng setup namin na hindi ko na ipakita kanina. At tuloy na nga kaming nakaalis sa spot namin. At ito nga pala yung nag-iisang sasakyan namin na lagi namin ginagamit, si Toki. Kahit isang road trip, adventure, camping, kasama namin. 3 years na namin itong ginagamit. Bali ang last na camping trip namin doon sa Bamban Tarlac pa. Nakaakyat na rin doon sa Tuba at sa Maliko. At sa di kalayuan nga may nakita kaming napakagandang ilog na may mahabang tulay na gawa sa kawayan. Siyempre hindi namin pinalampas yung pagkakataon na hindi makapag-video at makapagpa-picture dito sa napakagandang ilog na to. Talaga nga namang busog na busog ang aming mga mata sa mga tanawin dito sa Agno, Pangasinan. Kaya talaga namang babalik kami dito para mag-camping ulit. Hanggang sa susunod na tuktok camping trip guys. Paalam!